Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yu amin nga sa nga pada papagayam. Manipot ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di manang nasmangbay iti programa. Dear Manong Nene. Kada ito pagayam niyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumamagkablaw tinimbag abigat na imbagal daw ito. Papagayam, please share this program, share. Kada padaanan niyo di pagkasalitaan ni Veronica. Feeling rich, nagpamarang baknang ni Veronica, ayat na laeng ti makasilo iti baknang. Ngamin dumadoktalan ti kinapudno, anyan tungharat mapasamak. Naskang gadi, ngagpamarang ka baknang tapno. maka gayem ka iti baknang. Itayon iruki iti pakasalitaan ni Veronica. Feeling rich, nagpamarang nga baknang ni Veronica. Kasano nga tat pa nagpamarang na? Pinaspes na di ang naganak keng kuana eh. Okay? Sagudahin na ti surat ni pagaham ti nga Veronica. Dear Manong Nemi, siyak laeng ti anak puno bunga ti anayat datatang kaninanang Manong Nemi. Agned kami iti basit laeng nga balay. Umanay laeng para kada kami. Basit nga salas, basit nga kusina, duwa a kwarto, Manong Nemi, kwarto dananang kinitatang ken kwarto. Adla banyo, Manong Nemi. Adla kami ti mas nga syudad, iso na laeng ta. Hambat makunang skwateran. Napintas mo tayan mi Manong Nemi. Tadaas din kami ti kalsada. Tatatang kininanang Manong Nemi kataklaklako dalang kadagiti nalaka nga arwaten. When datay RTW, ready to wear, iti bangketa. Nga po tasisyak lang ti anak na Manong Nemi kat syempre, mati sa baling nga paggustusan dan, no di siya. So nga, imparwam ko matin Manong Nemi, no kasta, nga mapangka mag-shopping, Manong Nemi, taada masapol ko di eskwela, kita, nanaro na idiubingak pa, Manong Nemi, hanak pa basa. No, pagkatangag, iti ayayam ko idi Manong. Pilyenda, jacket deta lang, tang. Anak, napindas dito, napindas ang naglaka. Diyan nanginginat kahit ko, wan nga napin, jacket deta ko. Basta kahit ko dangina. Handon nga reklamo Manong Nemi ni tatang gininanang tagkinita da. Alala, kat kakaiso ng anak ta. Ada matigatang ta dison. Unang nairanta na kita tumo. Hanggang gri-grin, bakit? Basta ti anak na. Amin na pagayatan ti anak ta. Edad ta. Pakaragsakan naman din. Kahit na nasawain Manong Nemi, jak kayat iti agarwat, iti nalakalaeng arwatin.
Amok matagpili manong. Nung na dyan nanginat, presyo na. Siyempre, napintas. Nung laka akit dala ka, lokal. Sapatos, basta napipintas nga arawatin. Kwentas, aritos, manunemi, porselas. Diyak pinanunot manong nemi tirigat, dagiti naganak kaniyak, nga agasada, ngagpukpukaw, di bangketa, manunemi, nga mapan gumatang, karigiti taglako da nga arawatin, kadan dumapay. Agpilak piti si Daen. Diyak kita nga si Daen nang. Anak, ito nang bigat lahingin nga gumatang ng timas. Kasi ba, kahit mamang ano sa nga nimas. Ala, ba mga rota, tumarayak na mamang gumatang. Kunang tumatan ni tatang manong. Talaga nga, mapakpakayat ko manong nemi, matong palata amin na kayat ko. Hindi agbasak manong nemi, siyak pa yun tinangpili no sa dinut pagbasak. Aday unay anak, sa may sakit, agbayad ka sa jay. Dito'y kat libre. Diyak kayat. Basta jay kayat ko. Hindi kayat. Di hanak agot ta nagbasbasan. Anak, sante nga baknang. Wala nga siyaklat ka kaiso ng anak yo. Ano kung masabali pag gusto nyo? Adumit magangganan siya yo. Adari kiti kong daw nga umaganan siya. May kinitatang mo. Hindi sanak na tagbasbasan ka rin din. Pambarag to manong nemitek pa uyo. Sa anak to namang mangan. Ore mabisbisinak to. Ay ayaw nagtumatan. Sige anak. Umekar manganin akit. Nandiyon sakit ka. Pumangit ka na ko akit. Nakabimpinas ka akit. Itad mi amin nakasapo naman anak. Kakaiso na nga siksika lang ti anak mi. Kahit nangasawan manong nemi, it exclusive nga eskwela, alagat bamak na adagiti makapulapol ko. So nalaing ta, ilimlimit ko manong nemi, itiya. Kasla, ada nang itulod kanya nga driver mi. Nagradwarak nga root manong nemi elementarya, alagat nakarwarak mo, numamay sana ka nalaing. Kastamat identi adak iti high school. Almost manong naimi babak lang, di kitang makapulpulapol ko. Umapapalak ang para kanya kakit bak nangakmet. At kastamat ipamati da kanyak manong naimi. Adaan kam tinapindas nga balay, ada mang itultulnog kanyak nga driver, ada umay mang sunsundo kanya. Napipindas di kita rawatak, talagamat nga napipintas. Jack kayat, hagaruat sa nga napintas, sa nga nangina, manong na yung pagananok na ganito, gila ko datatang ginanang de bangketa, nakaluklukal. Aging ka nagraduara ko niti high school manong na yun. Ngayon itad, amin na kayat ko. Feeling rich nga. At dagiti kong dahoy manong na yun, makikaruba, dagiti pada datatang kininanang ngaglaklaw ko iti bangketa. Nakapimpintes dati anak yo losing ken pedring. Ore no adda dito balayo ket. Nakasudlat at kwentas na. Nakaseksiksi nakashort. Kinapo talaga nga kaslamay sa nga artista. Kaslamay sa nga anak tibak nang. Kung kunano kan manong nemi di kiti umay, ito talaga mo talaga lakak mo tibak nang. Ba? Kunak no ka. Kakaiso na nga anak mi iso na kamsat iso nga itad mi amin nga kasapulan na pakaragsakan na. Unang baka kaindon no agkid daw ka na kayo tas anyo kabailan kat baka kagura na kayo to. Aging nga kabailan mi ipaay mi. Amin nga tang itad na uno kidawan na kat kabailan nyo. Hana nga tamat kidawan na tayo hami kabailan. Kasla kumatikot si. Hanamat kidawan. Umanahin nga dari kilami nga taxi nga umay mga alak yung kuhana kin mang sunsundo kin kuhana. Bakit? Di kayo marigatan nga manggastos kin kuhana. Ang kami marigatan nga buta. Ipapaimiti amin. Taura guutang kayon. Basta para ti anak mi. Muna ko magbibiyang data nga bakit? Kung kunak no ka manong namin da umay makikaruba kita siyak ti pagsasalitaan da. Iri man nagbasa ko niti college, manong nemi, siyempre, ti pinilik ng eskwela, pagbasaan.
mayat da manunusan. Isu manunemi iti nagbasa. Feeling rich ka nun. At the taxi manunemi may mga alakanyak. Sanak to itulnog. Ngim iti medyo adayo tap handa makita ka taxi ti paglugluganak. Medyo magbagnag to na sumrek at compound. Dito yung manong naming nakapulapol ko, dikiti classmate ko, may sa katakwada ni Lester, ni Judith, ni Telma, hasta meten ken ni Edgar. When? Kat ko na ngarod kanya ni Lester. Hello, Veronica. Yes. Mabaling ka dito yung mangaram ka ka? Ang pedeta ti panunot ko, Lester. Masapol nga, ipas na ko pala nagbasa. Nakababayan ka daddy ka ni mami, no? Mali, saan ko matungpal ti? Kasano, kita kakapsat ko, kita graduated na amin at the doctor, at the attorney, at the architect, at the nurse. Uy, talagang superman, kita kakapsat mo niya. Among katsak ti Burdek, kayat da daddy ka ni mami nga sa anak pa ilma kinilingat. Daddy ka ni mami? Yes. Ano mo, awag ko kadakwada, tatang, nanang, nay, tay? How cheap naman. Da kayo, Lester, awag mo kini father mo, mother mo. Daddy met, kan mami. Matlagayam. Istagayam niya. Ano, negosyo the parents mo. Da paktorya da iti lupot. Paktorya ti lupot? Ada negosyo da, paktorya ti lupot. Diyos ko, naglakla ko dalit na bangketa. Kunak mo tinakam. Nagsisigad kam nga road manon name, siyempre makita kita damang itultulol ka na kuha nga coaching. Hindi kuha manon name kat da kanunti ang kasarili nga coaching na tap nag-drive da. Yung tunod-dumteng kanunti gusto nga tawen. Noong during vacant period, manong name at damay sa katakwada ng agawis. Let's go, siyak ti taya, itagi snacks. Oh, Veronica, si kantumat sumublat ng bigat. Yes, why not? Ore no manu tayo, ore sa dino papanan tayo, siyak ti sagot. Ama, yun to no, dumawat aktong kadatatang kininanang. Nang, schedule ko ito, tagpamerienda, kadagiting friends ko. Nayunan niya kwarta ka. Mano, iba ka, ay nagatunan ako. Ay susapo, awang kwarta tayo kasta. Ischedule ko tagpamerienda sa anong yun, dahan takikan. Anong iba ka itong awang kwarta? Iba ka hanggang ted? Kati awag ko kada kayo ng ibagbaga kit daddy kin mami. Anak, apa namin kastoy ka? Anak nga talaga tarantam, ha? Hindi ko akit talagang palbalubusan na kalata. Ngayon kadagito yung marigatang kami na ta. Siyempre, nagngihina. Nagtakkel ti magastos mo iti pagbasaam. Kakasay kam lang ang mayroong remedyo kanitatang mo. Adun ti utang tayo. Hindi kayat, di sa anak lang basbasan. Nagtalawa ko, makamo kayo, noon napapasama ka niya. Saan kumamad ka sa anak? Mawatam kumamad ti rigat mi kanitatang mo. Kit kabailan nyo, deta. Sisak lang ta, anak yo. Kaya Diyos awan. Hanyong ipay kanyak. E din to tasyak lang timugbugtong anak yo. No, dadagas ka mapasama kay kanyak. Gaputosan nyo parang pagusto ti kahit ko. Di kayo nga tama konsensya at tapay anak yo nakuhan. Alala. Kisayak pa lang aro dati po unak. Agatang ako maitakat. Dati anak. Ato pala kami nga sa uyo. Nga iti ko mapalang interview di awanin sa o. Sige na kon. Aganan ti ka, ipas nagmatagbasa, awan ti magdanagan nyo nang. Numakanubiyo ak iti baknang. Edi, awan doon ti problema. Ore sa anak to nagradradwar, baknang da asawak. Anak, ti pamati ka di kagayim mo, kan kaskulam, kit baknang ka. Ano ko mo? Kabaylan to kayo kung makarot ti mapan, agbasa ti kastang eskwela, no, saan nga baknang? Ikasano numamon da, no, saan nga baknang? Andan tumamuan, nang, tang, nakon.
Napropose ni Lester manong name di adda kami ni ti second year college. Lester, kunakmat ka nga saan pa nga panahon para kanya. Hindi ka mabaling nga siya baling inspirasyon mo. Nakayat mo. Sa Jabalayo ka mismo tumayak. Tapos nung mamamok na dadada ka ni mamim. Ay, saan? Stricto da. Napipepa nga siya tiyaw isang Jabalayo. Ngamti sikat umay Jabalay. Kasi taga di, stricto da. Dada ka ni mami. So nga saan ka umay Jabalay. Sige. Nakayat mo si kangarti mamuk ka dadada ka ni maming ko. Kaya da ka nung mamamukit. Kaputi bagbag katakwada nga, at nakasken ka, tipintas na, padami nga baknang, padatay nga baknang ko na, iya mamuktokin. Sige, di si kunam, di si kati mga awis kanya. Inawis nagnagpay sumanong na imi, iti may isang lance. Apo, nagtakil di balay ta. Inyam amunak. Mami, Daddy, isa tayo magbaga ka na kayo kang kanayon pagbagka ka-istorya ni Veronica. Tagbalinto nga manukang iyo palubos tiya po. Indundumting. Ay, maragsakan kami nga makamamo. Kang kaiha. Tagbalinto nga manukang mi. Baling nga asawa. Iti burdak mga anak mi. Burdak ka kanumat kat. Ay, burdak ka kanumat, ma'am, sir. Oh, Ada ka ng paktorya, ang negosyo na kiti parents mo. Paktorya ti lupot. I see. Manong Naimi, siyempre nakilanglangan ng kadanganangan kadakwada, hindi pa lang ubingak, nalingak ng kutsara, kan sa anak nga maboblag, feeling rich nga ron, panagtignay ti bakna. Kahit mimit nga mama mo kumanig ti parents mo, iya. Dumdeng ka nito, ma'am, sir. Sa bagay, ubing kay pala, ha? Isa tayo magbagamit ni Lester nga, kami ko maipalubos kang ko nga admadan ti girlfriend nga magabuta. Sika ka natin inspirasyon na iso nga palubusan mi, angem, laglagi penyo, hang kaya glablabes. Nasapol nga, holding hands lang. Tapos na di kas tagat saan nga matunda iti panagbasa yo. Manong Nemi, naaklon ko ni Lester nga di na oras. Narakop na kong tiloko. Uy, at dati dito eskwela. Manano? Gabot ay patpatik ko, Nay. I love you. I love you too, Lester. Yung saan pala, saan dito, nakayat mo. Ito na, Romar tayo numalem. Ito to, mangan, iti restaurant, dinner ta. Oh, siyak na makamu. Amok ang sikat makamu, kapag sikat lalaki. Ngam no kas bagarigan na, kayat mo nga siyak tutagpala, di. Han siya ka siyak ti lalaki. Thank you. Ken, indatog shopping ti regaluang ka kadag iti kursunada. Talaga? Kahit mo tinangin-nginang nga kwentas, ng ti kwentas mo, daritos mo, ken kasapulang nga, the engagement ring, ngayon ko ken ka, ta nakapinpitas kasing singa nakangin-ngina. Saan, Lester? Amang ano yung pagkarup mo? No, kabailak. Okay ka dadadi ka ni mami. No, agastusak para itipat-patig ko. Okay ka dakwada. Baka no, madamdama, awisan na biglang liko. Ano kayat mo? Tsak kayat. Sa bagay, hampay lang orumbeng. Bakit din no? Ngayon santang itulok ka, nagsikog ka, control ta. No, tsak kayat, Lester. Ngayon sana kasi murot manong naming nga nag-dinner. Baka no, sa balit pang ipananakan niya ko na. Nakaragraksak ang nga manong naming si Mang Pedro di Balay. Huwain, itutulod na kon manong naming ti taxi. Takonak ka ni Lester manong naming tsak kahit pa itulod kang kuwana. Huwain, baka makita da kiti naganak ka niya. Iso ka nagtaksi aklat na manong naming nga nagawi. Oh, naragsak ti anak mi.
Kat naragsak kayo mo ito, naragsakak. Nang. Ay, kat, nalala. Ipas nagbasa, iyarato mi di ti magimi para ti panagbasa man. Jesus, marigregatan kami. Di mo mo, tinigat mi kinitatang mo, anak. Kas makita mi kinitatang mo niya, kutong pa yan. Tapi ko mga kutong. Ag-double job pa yan. Agpasada pa iti. Pati rabiin, di mo kadbadlaw kaya. Tapno lang may ipahay mi ti kasapula man. Nang? Ito naman pa nagdebok. Agdebok ka, masapol nga yung grande. Ano yan? Anak, kasagagangin ito na tamad. Anong birthday ka? Gagangin. Nang, amamang pangag-birthday. Diba? Manipod, may santitawan ko. O. Ito pa nagdebok mo ito agad. Grande mo ito. O. Tawisak to dagiti ka eskwalaak. Yung amok to kada kayo dati boyfriend ko. Boyfriend ko nga, baklang. Inaiban na pa yung di balayda. Namamu ko nagiti parents na. Abay, met. Anak ang grante nga ron. Ito may isang nakil nga balay. Di pag ganan tayo, pakaangayan na. Unasan kat function hall. Masapol ang grande. Nang ada manungaletson kada ano. Basta tayong grande. Panagdebuti may isang kaskanyak na baklang. Kung saan timat nga baklang anak. Wala nga mga kaskolak. Amunda baklang. Katabi kami nga nagpamarag ka. Di na kayo kapag may birthday. Wala ka anak yun. Ang talawa ko. Anak, sa amin nga kabailan. Kabailan nyo. Pangalante kumatikarot. Tilang rentan di function hall. Ay sus, apo aya. Sa eleksyon nga bagbagam, idin to tanong birthday kakad gagangi lang ang manglutot at pansit. Ada barbecue nan kan ada hotdog nan. Isa tayo bagam nga eleksyon. Kada, ay sus, ay apo aya. Di yung kayat? Amin salak lang ang debo. Sige, no, saan nyo kayat? No, saan nyo nga ipamuspusan? Ang kaya nga pilitan. Ngimitapay. Rugya ko taglid di daig sang sangit. Yak pa may pasnag ti panagbasak. Manong name saan nga nagkari datatang kininanang kanidi akong daway ngim amok nga pagsasaritaan da. Siya nga kakaiso ng anak da. Apay ka dumang di tayo pamuspusan. Maminsan lang ang agnebo. Maminsan lang ang tawon ti 18. Siyempre, isang tumatunag kung daway nga. Iyam amok. Datatang ganinanang kinilester. Baka ayaban na ito pwede kiti parents na. Siyempre, yung pakaabok ka na kuwada nga da paktorya. Tilupot. Datatang ganinanang. Uno daddy ka ni mami. Sa kasangayak. Agdebuak. Gagangay laing. Naku, huwag na lang. Manong naimi maininaw day ta apa nakaisagan at panagdebuk. Sinalsod nga ron ni Lester kanya. Tunagan birthday mo. Umuna na kang debungin siya. Asidekan eh. Ito na no. Ito na 18. Kanatin nga bulan? Next week na. Advance happy birthday. Si Greg, grande Panagdebo. Gagangin to lang eh. Sa ngamin gayat na dadi kini mami ang gastos kam unay eh. Kita rin ang gagangin. Basta, umay kami kadagitay. Siya kadagitay barakata tayo. Hey, Judith, Telma, Edgar. Agdebo to no 18. Mamantay to magka-atendar. Kasi siyempre Pagkita nga saan? Agagayam tagayam. Sige. Pakamuk to kayo no ti location na. Baka no, may santo nga nabintas kan function hall. Hanga di balayo? Pimpinas function hall eh. Manang name iti may sagundaway ng kasasaritak manindatatang kininanang. Anatang, nang nakasaga na kayon? Anak. Adoon na yung utang mi.
nga pagpupuunan tapno umadado dagiti tagila ko mi nga arwaten iti bangketa. Ket no umutang kami manen. Baka no sanda kami nga pautangan. Nang maminsan lang ti makatawo. Ura sana to ang agpapaalan sa mga saruno na ito lang pa nagtibok. Kan may sagana nga nalaing. May programa nga nalaing. Siya kung ti makamo mangkita ka na kitay alaik nga ag-MC. Kanda dumapay. Katuwain upaam to pwede kitay. Gawa na siyempre. At nga ron agtrabaho nga untandan na. Daka ito ti baka mo, no sino ti mang-cater. Una di function hall nga pakaangayan na, iso daw pa iti mang-cater, di ba? Ala, mapanto magkisarili ni tatang mo na amon na, no kasano, no, nang maminsan lang, ito ang anta ko na. Uy, nalak ko, amin na pagkaragsa kami, tidmikin ka. Hindi may isa nga sarda manon name. Pinagunyanak ni nanang. Adak ti silad ko din. Madamahak na makichat-chat. Kiniya listed. Tanong na duwa manong name ag video call. Sulita. Taririgod daw manong name nga nakauyo si Suna. Kahit nakanumat nga aguyo sak. Naglukod yung listerin. Sa mesa. Diyak kahit nga ipakita ti silad ko. Kakasik lamang ilinglingid no ka. Ipokus ko lang tamo itingatro ko. Di pagkik. Di na makita kagagagilang ti silid ko. Na nga ba Ada umay mang pasyar ken ka. Mang pasyar? Kaano ba nga palubusan yung mang pasyar kanyak? Ni nanang mat. Wala nagpakpakaa sila unay. Kadwa may ti bangketa. Hala? Isot na may sa katulungan ni tatang mo. Nakababain. Isot may ti pan bridge me, panakarang timing, umutang ka na kitay ama mo na pagutangan. Sino na tayo? Kit rumor ka kami na, tapno mamamom. Remuarak. Nalipatak manong nemit eh, nang isublit ni Brak. Nakashortak. Naglungko na doon, mulmulagatan ng tilangak. Ay, mamit lang. Nagsubliak ti silid ko, nagsorte matanda dyan nga lalaki. Nakikita ng tibarokong ko. Nagsubli ako manong nemit, pero nakasuot ko na ti Brak. Ay, sino ka? Siyak ni Dudong. Nagan mo langin. Nagbadi. Lokal, Dudong. Junior. Ngayon Dudong ti awag na kanya. Amin nakalagip ka man, umayong pangpasyahan niya. Ita ka lang makita. Makit-kita na ng dinakpampansinin. No, umay ka dyan bangketa. Agabi lang ti pwestuyo. Pwestuyo kan ti pwestok. Naglaklako ka man dyan bangketa. Kinapot na. Nabayagan nga. Kidawag ka natatang ginanang mo may kapasyaran. Dudong, no agayat ka kanyak, huwag na. Ada boyfriend kon. Baknang. Napana kon di balayda. Nagtakkel ti balayda. Namamukon da dati kini mami na. Iso nga agaram ka, haan mo yung tultuloy. Hindi ba lang kursunada kayo? Harig na kung nagtinakam kung padpadakilan ka. Abay mo na taon mo? 28. 10 years, di ba? Ita. Ako pa asawam? Sika nga rin padpadakilan. Marurahin na, kag-matured. Ito makapagturpos kan. Kanandun itong trabaho. Balin sigurong ijayap itong tiyan. Will you marry me? Ambisyoso ka matin nga. Taga-bangketo? Taga-bangketa? Malagsi di pwesto ki di bangketa. Ang gatak pa karigiti lupot. Nga i-deliver ko karigiti na dumado mga ili. Sakti bang supply karigiti lako da. Adalugan mo? Adalang pick up. Gagangay lang. Ni Lester, ada kotse na. Ken nabintas to a kotse.
Ada balay mo? Balay mi kadagiti naganak kanya. Ako pa solo ko balay. Indon at asawa ko nagbalayak ton. Nagbalay kam ton. Mabalay na tinakkel. Hamat nga dakkel. Gagangay lang. Hang maslip no. Agbagyo. I love you, Veronica. Sorry, Dodong. Ni madam boyfriend ko. Lesta tinagan na baknang da. Hanggang pa yung nagkasar eh. Saan nagto sumarating ang mga alukoy tarik nam? Aging nga nawaya ka. Ken saan man sumarating mang tulong nga datatang kininanang mo. Tapno di kastagat. Umasan sumat ibiyag da. Biyag yun. Kinapod na. Naksayak ti po unak. Gabutan niya. Ada utang da kanya ke. Ay! Agsingsingir ka kadi. Kahit pagbagang kanya. Han, anak singsingir. Kahit nangasawan, tultulungak datatang kininanang mo para di panagkasapulan nyo. Nangaroon natin panagbasam. Imbaga da ka din ka nga kahit ko ti yung grande nga pa nagdibo. Imbagadan. Baka nasandang maipay. Agtalawk lakid di. Pauyuak. Hindi mapanag tasandak masalsarakan. Kami namin nakastakan. Anong kastak? Nga nagbaling kang baknang. Ito imatang digiti kaskulaam. Kasano na maamon dati pudno? Kasano na maamon ni Lester ti pudno? Masaan ka amaging amaknang? Patsam na tanga, ayatan na kamay lang? E di, hangko ibakpaka mo. Awan ti paliman ka dun tulong tao. Veronica, kaasyam ko man nagiti parents mo. Ano ko magbibiyang mo? Nagawid kan? Kahit mo ti, ingrande nga, di po? Kahit ko. Ore saan nga kabilan ti parents mo? Masapol nga, aramidan da. Tulungan mi da. No talaga iba't patignak, tulungan mi da, Dodong. Di ba si kamat lamang magbagang tulungan mi da? Di, nayunam da di utang daking ka. Kung saan ka tulungan mi da, no mas dagdag at pagutangan da. Wala. Baka danam-namam kanyak, no, pagarikan tulungan na. Mangibaga ka lang sa bali. Awan lang sa serbida na dyan, ang krante, pamarang laing eh. Kahit kung harod nga, ipanagnak ka na giti classmate ko, na giti barakada, ka na nunod ka na siya, nga baknangak. Di mo ka di maawatan? Iso taragsak ko. Naragsak lang una yun, no? Nakadadun to tao. Nga, babaknang. Nga umay to naging parents ni Lester. Ken, siyempre, agregalo da. Kahit no agregalo da, saan nga sinsinan ti regalo da? Manong Nemi, inaramid nga talaga datatang kaninanang ti amin. Babaeng kano ti tulong ni Dudong. Uwen manong Nemi na isagana ti amin. Uwen. Iti dumtengan day tanga aldaw manong Nemi. Happy birthday anak. Agyam anak nang. Happy birthday no. Sus. Tang apay. Well, ada ang angalin ni tatang mong ikaligatan na latati. Nagtrabaho tapno lang may paimiti kayat mi. Kayat mo nga para kang kaanak. Agreklamo kaysa. Ani bagbagami lang ti pudno. Ada ang angalin ni tatang mga sakit. Ang kabilitan lang nagtrabaho. Tapno di kastagat. Makabayad na ti utang. Kan kastamot nga. Agbiag tayo. May paimiti ka sa pulam. Tinabak na nga ka sa pulam, anak. Siguro, dito pa nag-birthday mo. Patgan mitikin daw mo. Naman pa na ilawlom tayo ti utang.
No, danto pa sa bali anak, makasamin to may bahay. Ag-surrender kami. Pagustuhan na ka lang ita. Babayan ti tulong ni Dudong. Manong nemi awang pulos ti simnuk, ngariknak, kada kita nga makit-kita kan mangmangin kong ibagmagadatatang gininana. Kaya dati panunod ko manong nemi, ma-imagine ko tinapintas nga panakaisagana ti amin. Tinapintas nga arwatek manong nemi, tanang isibro ak ngay. Supet may sakit daw ko. Hoy, kaya nagpapalrorak, siyempre, ada na nga si kaso kanya kang beautician. Inidamtengan dahil nga aldaw manong nemi, nadakon ti dyan, nakaampakaangayan na function hall, nakisaganan ti amin. At tapahin manong nemi apo. Live band. Wow. Wow na wow. Talaga nga feeling rich. Agsangpatan manong nemi di kiti bisita. Muslim manong nemi nga bisita. Di kiti parents, di kiti ka-eskwela. Na naruna ka di kiti parents kan kakabsat manong nemi ni Lester. Da Judith, pamilya na ni Telma, ni Edgar, kanda dumapay nga barkada. Ngayon panda manong nemi ti pang VIP nga lugar. Abas sa ti function hall. Siyempre, ini kablaawan nak ni Lester, happy birthday, sweetheart. Ito regalo kang ka. Nanginamit lang. Anak, di mo to pulos malipatan. Mabalin tong ilako. Abay ko may ilako, magregalo kang ka, sweetheart. Sa balay lang, regalo mo mat kang kaiha. Kung namat na ginaganak kan kuha naman ng name. Apo, mabrut kong samat eh. Mabalin kong sabat nga ilako na gito sa ako bayadan ng manot utang na tatang kininanan. Kaya doon tinagregalo manong name. Kat siyempre nakaragragsakak manong name. Kat siyempre gawat kas na isagana nagiti ko na dang 18 ribbon sa 18 flowers kat na doon pa naisagana orti amin. Nangarkilakan pa yun, nagkita tatao ng isudan nagkakaman o remet no, saan ko nga maamoy da. As in nga nakaragragsakak. Nalpas ti party manon nemi, nagawit kami nito balay. Kasla nga naragsak na parents ko. Tang? Ay, nakaturo ka ni tatang mo. Ay na, ang angalan na una, iti barokong na. Apik silasang kayo naragsak. Kat nakaragsak ka nakyo. Kat nakadadot regalo. Aglukata kon ka nagad regalo. Nanang. Anak. Apik saan kayo naragsak. Naragsak kami. Naragsak kami. Hindi pa pananutan mi kinitatang mo. Kasanumin itong agbayad. Nang runag at sana nakabailan pa yun ni tatang mo, sakit na. Masapol nga may confine. Kit no may confine. Kwarta man na yun. Na-confine ngagpay sumanong nemi. Ni tatang. Kit makitak no kasano ti pagpanagproblema ni nana. Kaya nga mapukaw ni tatang mo, anak. Ngayon, panghalak nga ulit ita, kwarta ka sa pulan. Awanan tagpautang. Gapot na. Nanang, katsi ka. Kaya't mukha di nga matay ti amam, nga saan taman lang matulungan. Nga dati, imbes ko mga nagastos iti pa nagdebom. Anak, nga nakagaran-garante nga debo. Tayo di ko mapela nga nagkumpay ni tatang mo. Kat natak kumat inusarta. Tapos may cellphone pa di biyang ni tatang mo. Abi nga di yung baga kanya. Kadagayam na kanang ang sakit ni tatang. Nga ruming ang hospital. Imbagami kang ka. Hemsa, kaslasam mo nga dangdang kan. Di sakbay nga nag-birthday ka. Ang angalan na idin. Kung naking ka idin nga,
naidalit ko man, tumakder lata, agag trabaho, tap na may isagana lang, tika sa pulap. Tika sa pulap nga siya kakaiso ng anak mi. Matulungan na ka din nga remedyo ti kwarta. Masit gam nga ta, di kagayim mo nga babaknang. Nang kidak-dikit regalon o da mabaling nga ilako. Ta mailako da. Ta isot sa rin ta para kinitatang nang. Manong Nemi, nagpatulong ak kini Dudong. Dudong? Manong Dudong? Dudong namnatan. Abay, gatangin man lang hindi ito eh. Abay di kita. Regalo, edi nag-birthday yak. Dapat regalo nito eh, di ba? Abay lakom kat regalo. Kahit kung natulungan ni Nana nga mga remedyo, taga sa pulan ni Tatang tapno maispal. Kinapod na, kaduan nga nagkapukan niya. Di ginastos siya. Tudo. Diyak kumakayat, gabuta. Diyak kayat nga. Kasayan ti punak. At isang gabasing nga negosyo. Nga magabuta nagpagpakasi na tatang gininanang mo. Kan gabuta para ken ka. Naramit ko. Awan ti panggatang ko karagita. Ngayon ba, hamoy laklakon. Regalo nga ngilatag ka. Tulungan ka nga remedyo. Abi, di ka patulong ka na kiti nababak na nga gagayim mo. Padasi mi nagpatulong. Tapos ko magpatulong nga. Kat siyempre nung patulong ako nakit mamuandan nga purak. E dito din baga kadakwada nga ada paktorya tilupot na tatang kininanang. Di ka saan na ka matulungan, di ka kakayim mo nga babaknang. So, da pa yung nga kakayim mo nga babaknang. Abi ka di mo padasin. Ibagam ka ni Lester nga boyfriend mo, nga nagpamarang ka lang. Itang kasapulang katitulong nga, honos, baka ikan na ka. Joke lang umati. Abi di ka mo patyan. Ipatpatig mo ni Lester. Abi nga di ka makasungbat. Kahit ni Lester, ipatpatig na ka? Siyak tipod no mang ipatpatig ka, Veronica. May salangan ano mo. Nga padarigdagan na ka, nga aglaklako iti dupot iti bangketa. Manong name saan ko inyo man da ito nga ba nagaproblema kini Lester? No, pinadlaw na idadak iti eskwela manong name iti siyempre mapanak man lamang ituloy iti panagbasa. Ito ka ti problema, sweetheart? Awan? Adda? No, ibagak ti problema, mamati ka nga da. Papi ka din nasangat siya kadag ko na. Lester, kasanot pa nang ipatag mo kanya? Tuktukodom ka din o kasanong ipatpatag ka? Diyan ka mong iladawan, diyan ka mong ibaga. Kahit mo ka di nga. Subukek, no kasano ti kinapatid ko ken ka? Subukan na, kasano, kapanubok. Ibaga ken ka tipod no. Sana ka baknang. Saan ka na baknang? Edi birthday mo. Mermi nga, nagbungga. Inututang datatang kininalang. Kinapudno na, ada ita ti hospital ni tatang ko, magkasapulan, tidakalakan ti tatang. Iso nga bagag tipod no, tabarbarin na matulungan na, Lester. Umutang kam kumati kwarta. Para ti pa naka-espalin tatang ko. Tatang? Di ba, daddy? Di ba, tapakturyayo ti lupot? Aglakla ko lang na tatang kininanang di bangketa. Anya?
Nakasabulan lang, di parents mo, apang nga dito, klase ng eskwela, at pagbasaam, nagingina. Ikarkarigatan da. Malipod ngamin di ubingat, amin na kayat ko, matungpal. Amin na kayat ko, napintas, nangina. Siya karoon ti kakaiso ng lang anak da. Ngam ka na gito'y na amiris ko, hindi kinapod no. Mas asya na kung kadakwada. Nagsakit ni tatang, gabuti ayat na lang nga maitad na amin nakasapulak. Uray mapukaw ti amin. Basta saan ko mapukaw ti amak. Kadinaanan ko. Uray mapukaw na ka boyfriend mo? Boyfriend ka? Naki-boyfriend ka? Itibak nang. Gabuti kayat mo ti may tag-ay. Ngagbaling bag nang hasta. Ti saludsud ti Lester. Itatanam mo ti kinapod no. Iba't patiknak ka di. Manong na may pinanawan nak ni Lester nga nagkatkatawa. Kinamakam ko. Pinadas ko, kinamamakam. Lester, isang batang sa lutsod ko. Saan ka pumanong agkatawa kasta? Alangan mo't ngitultuloy ko pala mangipatigkang ka. Siyak lang hindi kang kayat. Anyan tulakin din dadadi ka ni mami, numamuan ditibud no? Feeling rich ha? Yung karigadam lang yung tinagbasa dito at nung makapula-apul ka kalagi, di ba? Maknangkas kada kami. Ambisyosa ka, met. Veronica, sayang ta kinapintas mo. Manunay may nagsangsalita. Gabuta sa ampay nga amo da Judith, Telma, manunemi, dikitiduang na singad pa yung paghayam ko, nagsaludsud. Hey, what's wrong? Ano na ka nilastan, ha? Pikas na langin pa nagsamad mo, my friend. Kalpas lang, di pa nagdeboom. Apay, sinaktan na ka, ibaga na ka saan na ka nakayat. At sa bali nga nangisukatan ni Lester Ken ka. Judith, Telma. Imbaga kalahin ka ni Lester ti kinapudno. Kinapudno ka niya. Saan nakabak nang nakurapayak lahi. Ngag kasapulin ni tatang ko iti kwarta tapno may ispalisuna at isunat ospital. Pinadas ko tinang ibagak in ko na. Inatakat mo sawan. Nakurapay kam laing. Yung karigatin laing tatang kininanang ko tinang iremedyo ng imutang ti kwarta tapno nakapagpartiyak kas diya kinabungga na. Kaya't mo sawan, nagpamarang ka baknang? Saan kami baknang? Agdaglago lang tatang kininanan ko, iti nalalakang halupot iti bangketa. Ano di purpose mo tapno? Inarabid mo ti kasto? Pinarigat mo lang digiti parents mo. Kung nga ron, tapno, makasilo ka iti baknang, akas kumakin ni Lester, tapno mayaon ka. Hanggang itay na maamuanin ni Lester nga tibiyag mo, dinakan kayat. Saan gayam nga nabudnot pa nagayat na? Gabuta nagpamarang ka, umit gayam. Napimpinas pa yang, imbagam ti kinabudno, sakbang inaram na ka. Baka ore na kayo, katsad na ko na kayo gayam. Di may kayat tikas kang ka managpamarang. Manong Lemi, Jack na i-concentrate pa nagbasa ka rin nga aldaw. Nagawid nagtitibalay, nga awan tinadanon ko. Manong Lemi, tinawagak ni nanan.
Nang, alak, nimbag man ta, dapay lalud mo. Dapay laeng, hindi na uding ang palud ko kada kayo. Hindi maawat akti, nasurok na 300. Kumusta ni tatang? Ada ni remedyo ka kwarta. Maudaman ti operasyon. Ikarkarang ta anak, nasapay ko madamalasatan ni tatang mo ti amin. Nangalan niyo ti kwarta. Ni Dudong, iso ti ng remedyo. Nakadakdak kayo ti utang tayo kini Dudong. Bayan nyo nang siya to tagbayad kini Dudong. Anak. Nang numalpas nato yung school year, nag-transfer ako. Anak. Mapanak to na tigagahing universidad. Uno college. Anak. Nang. Saan nga ito nga pilpilitan no? Daligitik ka sa pulak. Agyabanak no kasta anak. Umayag dito ospital. Mangluto ka nga ron iti. Ibalon mo kanyak. Sa balim. Wano saan ka. Umay ka ron din ta. Mangantan tulatan dita. Pakanan dita sango ti hospital. Wanang. Sige, dapat lang kwarta mga pagpilita man. At dapat lang nang. Nadanon ko dito ni Dodong Manunemi. Idiragsak ko, gabuti itutulong nga kang kanay ni Dodong kada kami. Narakop ko iso na. Veronica? Agyaman kami kang ka, Manong Dodong. Dodong mo namnatan. Lakayak mo law na yun. Araramin na dito'y para kada kayo. Kas na ko na kadatatang ininanang mo. Nanyawan ka sa pulanda, ikarigatak, tumulong. Kabayatan nga patpadakilan ka. Kumusta ka ni Lester? Owan kami. Nagpudno akong kadakwada. Kat saan na ka nakayat? Saan nga napudnot panagayat na? Agtransfer ako sa maling eskwela, ito na malpas ti eskuliya. Barbaring mo may tuloy dak pwede tatang nga. Pagbasahin, 2 years more. Mas pagarigan. Kanintong bakasyon. Tulong ak tulida, datatang kininanang ngaglakoy di bangketa. Di mo minamat padasa na. Umayak la iding, apagbitak lang. Ngamit ha, tulong ak to ni nanang ngaglako. Naispal ni tatang Manunemi. Kat nukas nga Domingo, ken Sabado ken Domingo manong imbes ko ma, nga pupupo kiti silid ko kas iti dati, nga feeling rich. Mapana kiti bangketa Manunemi kitulungak, ni nanang ngaglako. Nga agayab kada kiti umay gumatang. Wen Manunemi. Uy, kaano pa eh? Kumadre nga, ada na pintas nga para lakom, silisledim. Anak ko. Ay, so dito yung anak mo. Na Veronica. Uy, umay matumulong at ang bakasyon nga ron sa Madukin Domingo. Agad samat nga umay nga dati, papapanan na edi. Awan nga min tuubran sa iyo balay, so nga tumulong. Ala, akit, ado-ato may glako, o gumatang dito, ayan nyo, nang naruna ka na kita, aglabas nga lalaki. Taori na saan na gumatang na makita na nga kasek-sek iti mangayab kadakwada, akit na kasla ka na ito na ala, anong, gumatang ka yun. Sabi ko makahit, gumatang dito, local man talako yun eh. Gabala Jemol. Lamat ka naman, ano, masarakan yung Jemol. Daman lang to eh. Anyat pagdiferensyahan ko mati brand kan ala naman nung. Sige man laengan ading pagustuhan ka. Hindi di ka lang napintas. Talagang hanggang gumatang. Maraglagsaka nagbantin manong nemi no kasta nga
Ahagsar din kami nga glako. Siya matindi para bilang paglakwan mi. Anak, adot naglakwan ta? Baka nito no, maminsan lang awan to tingin may lako. At damat ni Dudong namang supply kada tayo. Supplier ni Dudong? Damat padayo lang aglaklako. Ada po tayo na di pangketak. Nga damat negosyo na. Ada puunan na, utang na, puunan. Datang harot ti problema, gabot ha. Nakaot na, dadaduma puunan na, gapong harot eh. Gastos, hindi pa nag-birthday mo, ken gastos para kini, panakais pa ni tatang mo. Ngayon sa nga balik ano, gabot ha. Iradadana ka numatip kagit. Nagdakil kami ti utang tingan ng baganakim kinidudong nan. Anak, hangkag babawi naman, masurusuro mga ete ni Tutong. Hindi ba lang ibagbagana kada kami? Pataklik ko na agad ni. Ana, medyo pa lang ang Lester, tipat-patek mo? Kasla saan kumat nga inayat nang eh. Kasla inaklong ko lang ti panagayat na gabot ha. Baknang. Ken baknang met. Nang pakawanan tagting kasi diyan naramid ko nga laypatan tanay dan saan nga supet pagsalitaan ta na. Ako kuyog datatang kinidudong manunay mi ni tatang iti may sa kadagitiya para bunag na karga kadagitiya kinarton nga lupot. Ngay lugan da kadagitiya pagluganan da mapanagi-deliver. Masaraya. Duwangal daw da manong naming awan. Kat no kasta nga, agawid din ni tata nga. Tang, hanggang unag bambanong, baka no, mapasublian kayo. Sanak ba't nga bagbagkatan ni Dodong itinadagsan? Tigat-timat lang na nag-antibagkatag. Kumusta nga itinegosyo kini Dodong? Agad, okay man. Ako man ti problema. So na lang ta kumapkapsot mat, lalo di ka kompidensya. Kung nangarod ni Dodong, alapin pintasan no, makan, ti mailako, imbes nga, lupot. Tadi kita no lupot kita, adumatin dita, di kita karbal, nga wagwagan. Kasi napapanunot na, nag-deliver ka na kita makan, di kita protas. Say, kada kita, tiyandaan mat lang. Pag-deliver may kadagiti. Nasiyat na mas tatang. Baglaki din na ni Dodong. Ada isagsaganaan ni Dodong. Isagsaganaan na niya. Para iti pa nag-asawa ng to akit ni. 28 na, 29 na ton. Dua mo, no talupin nga taon siguro,ag-asawan ton. Sino't asawahan na? Isak matlatararman na. Kat sa galagayan tararman na. Kat sa mo salutsutin na sa sunod asawa na. Sika Talong nga tawan, no? Duwa nga tawan, naggraduar kanton. May isang tawan, nagtrabaho ka. Siyak ti pagbayad yun, ti utang yun. Utang tayo kinidudong. Sa mong ibilang ka kastanak. Saan kanto nga babawi? No ni Dudong tayatem. Kabutan na siya at nga tao. Nabaknang ti pa nagpuspuso na. Kan talagang ipatpatag na ka. Bakasyon manong nemi adadang nga siyak tagbantay di bangketa. Agsabat nga mga lukoy dagiti umay gumatang iti pwestok manong nemi pwestumi. No kurang na lang nga guyudak manong nemi apilitek tam umay gumatang. Uray umay ka lang mangpili. No saan yung nga krusunada dati sublianan yun to. Kasjay, manong name iti style ko. Aging ka manong name nga ti may sa nga malem. Diyak ka mong isuda. Ni Judith, kan di boyfriend na. Kan ni Telma, kan di boyfriend na. Si Mabatak, hey, kasabay ka gumatang nila ako miyo. Veronica? Sika? Siya.
Apay, adakad to eh. Dito yan to pwesto mi, datatangin na. Dito bangketa? Hmm. Kanda kayo, apay nakapagnakay man dito eh. Anataran tayo dito eh. Hindi gumatak. Adala sapsapulan mi eh. Dito yung kanutayan na. Baka siya tisapsapulan nyo. May kayo gumatangin na. Alat klase na kitila ko yun. Baka lokal. Hanga pagmaknang. Sige. Saan kayo matapilitin? Alagat anong sama eh tagla ko iti bangketa. Tanang arot, kahit isot kay karyam. Apay, takayla ko mga tibak na. Apay, agnanayong nga tanga, dakay ting hatok. Urayan nakman na makangato ah. Kunak tinakam ko manong name aging gang panaglulukatin ti klase nagtransfer ako. Diti pa nga babang ko pa nangalam anong name kadag tinaskan nga nakalaan tapos nagkastakan mak-enroll akit sa baling eskwela nakita ni Lester. Hey, naka-enroll kan? Saan nga dito hindi pagbasa? Transfer ako. Haanin nga feeling rich. Haanin. Tadya kung kayat ti makasara kiti kaskan ka. Nasaan gayam nga napudnot panagayat mo? Uresi ka. Napudnot panagayat mo kanya gidi? Saan ko narik na rita? Manlagayam. Tapos siya pabasulim. Sabi kita tanto manin Lester. Happy ko mga naskan nga kita ta. Aon sa bali manong naming naramid ko ng tinangipasnek ti panagbasa. Sana kung nagdamdaman kadawatatang kanina ng manunemi, noan nyaman di ka sa pulak. Basta itadda kanyak, manunemi di kagangila ka sa pulak. Mamanong anda ni tatang manunemi, ta may destino da, nag-deliver ka dagiti tagilako da, kaniya dudong. Kat nung kasta nga anda, adamat ni dudong, iti balay da. Umay napat pa siya rin. Flowers for you. Di pa lamakan ko mainten mo. Adda. Ito yo. May isang taglakuming hindi tatang mo. Eh, mas na to eh. Special. Mansanas. Talong mansanas. Thank you. Sala nga dahita. Kahit mo. Nadanjo kutsek. Kutsek. Ada kutsek? Apay dyan ka, di pa nag-kutsi dito ngay may? Kung nadi-pick up lang, hindi. Baknang ka, Dodong? Saan? Hala ka baknang? Adot utang ko. Kanado pa utang ko. Ngayon, pag-ururatak lang nagit utang ko. Negosyo. Marabaring na dumakadakil. Habang aglawas ti panawen, dumakdakil man. Umadadumat ti mga ganansya. Nag-graduate ka ti college? No? Jack Bayolo eh. Idada po una akon, nilunugya akon. Naglawag ka na bangketa. E nga dagayim ko na mamok. Ngaisot nang isuro kanyak noon niya turumbeng aramidek. Siya tinramid ko. Nagsapula ka na kiti mabaling ko nga supplier iti arwaten. Papanag-aggatang inji faktorya. Iti nalaklaka sa ko ilakot kastoy. Ay. Ore basit lang maganan siya. Titunggal item. No, da piso ti maganan siya titunggal item. Kat dadya ilako kat 100,000 nga pieces. Di man ada 100,000 no ka. Na million nga items na nagat piso lang tingin kanan siya. Di ada 1 million kon. Kasta ka di. Oo, yan. Basit laganan siya nga maadong items. Adamat na kita pautang. Oo. Adamat na kita mapangko i-deliver. Kagudwa na lang itinda. Sa danto gulpe, nung mapanag singirmanin. Di makabulan, 100,000 nga items ko makit piso. Da 100,000 nga piso. Agaran siya, di makabulan. Nagmayad gaya. Piso-piso lang ha. Namadimat no ganan siya katidakil. Basta piso-piso lang. Ore piso-piso lang no ado. Sumanod. Ore mat adakil di ganam siya no basit. Ay narikat mo lang ilako.
Aging ka manong naming itimtengan ti panagturpos ko. Uwain manong naming. Nakaragragsak datatang kininanang kastamat kanyak manong naming at last manong naming agturpos ako. Uwain manong naming. Orek lang makaluwa itiragsak ko. Oresan nga exclusive nga eskwela ti nagturpusak manong naming. Ngayon nakapagturpos ako. Nang tang agyaman ako na kada kayo. Tang uno, daddy. Tang lagit anak. Ang maragsakan ka, dapat kada kami kininanang mo. Tao mati sa bali nga, pampanunutan mo na di mangisagad, iti panagbasam, agturpuskan, at sumrekan to trabaho. Kahit kung sa matin, sumurot kada kayo. Ha? Nga niya. Ngagding ko siya. Da kayon to akin ni Dudong. Nukas pagarigan tata kahit agkatuluyan. Ni Dudong manong name iti nagkastos iti panag-blow out ko. Apay met? Tsak matsapsapulan kiti grande nga paala. Saan mo na grande Nagrande nga amang nagdebo ka. Gagangin lang dito eh. Kaspasit parang isagot ko ka. Happy graduation. Ano planom? Sumre ka trabaho. Ito na nung aklonan na. Into masusuro ka ngayatin. Di na ka di pa nasusuro ngayatin? Dudong, madanagan ako ni. No, may sapay nga tawan, 31 ko doon. Tsak man kaya ko mga may ligsaya iti kalendaryo ng tawan ko, sakbay kang kasawa. Sige, aknunan kan. Mabilpilit kan saan? Sa sino ko matibabay nga saan nga gayat kan ka? Kit nagasatak unay, tasyak tinayat mo. Imbaglagi din, sa mong imbaw inti sa bali, idi saan na kamuuray. Gabuting karik nga saklan nga, sa anak langin nga gasasawa no sa amat lang ka. Veronica. Ano nga tinakita ang kanya kidi? Idi? Makikita kiti, managparparag tabarukong mo ito. Umay ka tibang kaita. Kaya na kita legs mo na si Pukel. Nuko ka, kapulang di barukong ko. Kaya talaga nga marik na kipatpatek ka. Nagtrabaho ak iti may isang atawen manong name aging kang enjayan ni Dudong iti pa nagkalaysan. Yes, amay kadingasan. Madabalay mon. Balay, madama pa lang, danda ni malpasin. Talaga? Damagam ka natatang kinanang mo. Kadabay na yung tilogan ko. Iregarok to ka. Susuruan ka to palang ang drive sa kailan itik lisensyam. Baknang ka? Negosyante ak. Imasensyo nga negosyante. Dudong, agyaman ak, tasyak ti kinayat mo. Nakagasgas at unang agbaling nga asawam. Naggalay sa kamngarod ka ni Dudong manong name kaniti pa nag-honeymoon mi na pang kami ije Baguio taysot kayat. Iti may sa may star hotel manong name dito'y kami nga nagpulot gatako nada. Dito'y kong inpaay manong name nga sagot ti amin-amin ko. Ti sanalik ni bak sinalabat matak nga kinapirhen ko. Dito'y kong insagot manong name tinabayagan nga arapaapan na nga di pa lang kano balasita nga kamakit-kita ng tibarukong ko. Nga ibagbaga na. Itan manong nemi digdigusan nan dagiti kakabara nga gek
iti na dumaduma pa sa tibagik nang narunan iti kursonada na unay abarokong ko. Napintas kami ti sukok ti barokong kumanong. May lastog ko may baga napinpintas. Nabigidjat ko idi kadagiti gagayem ko nga baknang. Mabaling ko yung panagkalora na kurapayak namsak edi ti kapipintasan kadakwado. Nanitudong manong nemi na nang tulong ka na kami. Kadiso, edi nakaikariyan ti amin namin ko. To'y puso kinayat ko. Kadsiyak mat ti nakaikariyan ti nasinaw ka na sudi nga panagayat ni Dudong manong. Wen, ni Dudong nga naikari para kanya. At siyak mat ti naikari para ken ko amin. Manong nemi, pakalawas kami nito, isa kam nagawi din, iti lugar mi. Nagtaros kami manong nemi, iti mabalin nga pagyanan nga balay. Okay, iti balay ta. Asa nagmadlagay, iti yanda, iti family house mi. Dito ti pinilik. Ginatang mo ti lote, syempre. Mabalin ka nagipatakder no sa muko ko. Ken, Dejete ko nak, naisakot ko kayong kakots eh. Nakumutan pa laing. Api na sa ang isot sarta, hampay Narigat mat break in tang isang at. Manong nemi tinagtungpalan na nangipasdek kami iti pasdek tinegosyo mi. Iti asawak manon nemi. Wen, may nga pasit laing amat makuna nga supermarket. Amat makuna nga mini market. Nadigat may nga market. Nepes to manong nemi iti lugar nga posible nga daywen dagiti asa sideg nganti mapan ka dagiti mall. Sana kung nga nagtrabaho manong nemi, hindi dati nga pagtatrabahuak. Kaya siya kung tinang manage manong nemi, tinipasdek mi, ti asawak nga market. Kas may isang market, ada dagiti wet section, dry section. Dagiti yan, dagiti prutas, dagiti vegetable, karne, ikan. Ada mat karinderya na, ada restaurant na. Manong nemi, dagiti stall, pinuupaan mi. Adamat bukod mi manong nemi, nga sa sikaswak, nga nalaming stall. Wen. Nagraduarak man manong nemi, ngam siya badlaan naman manage, iti negosyo mi, iti asawang. Kanit tultuloy, dadudong kinitatang, iti panag-deliver da kadagiti prutas, kana dumapay nga foods, iti na dumaduma pa sa Tiluson manong. Medyo nagrigat kami nga natin lockdown manong nemi. Back to normal man rin. No, malmalpas lagi dito nga problema. Talo manong nemi, di kita nagbalin nga bunga tinayat mi kaniya Dudong. Manong nemi, may isang Dudong the second. Kandua nga babae. Nga ninanang manong nemi, ti ka runan, nga mangkit-kita kadakwada, nga mapan mga asikaso kadakwada. Ni Lester nakitak na minsan manong. Well, istorya ek. Dandanin nagdinumpar ti kutsemi ngay. Gabot isot abrigado, ano? Agreklamo. Isot mo na nga dimsag. Sa ang mastig itayan ko. Inlokat ko matitawa nung name itirida. Tawa ti konsek. Hey! Si ka ni Veronica? Siya, kapay. Tapos sa bali nga lahak. Lester? Ada kotsem? Uy, hala nga gagawin ang kotse Baknang ak ba't din? Sala nga sikat baknang. Takotsem nga Abos na dandanin na daan Samukit dung paren. Shoot. Riyan dinung para ka kuma sayang ti kotsek. Kapag na balbaro nga amang takotsem.
Siyempre, matadahil mo tikot siya eh. Kumusta? Sino asawa mo? Idudong. May isang komersyante. At tapos to, me, siya mamanage ko. Sige nga eh. One? Broken family? Niya? Duwat na asawa ko na eh. Ako matagbayang kanyak. Tabayang ka kami nga napod no. Isudat sa nga napod no. Talawan dak. Haka nga na laing. Sige, ora kita ubat ni Dakas nga napasamak. Taon ba't nga nagdatulo nga nagdinong partikot seta. Naman ang kitain na kung nemi. Kasla siguro saan nga mamati. May isang nga babaeng naglako iti bangketa, anong nemi? Nakakutsa niti na pintas. Saan nga bangketa tayan na? May isang nga market nga ison iti mang manage. Anong nemi kas talati biyaga ko nada, kada kami iti asawa. Intultuloy mi iti managtulong kas iti indrugrugi iti ni Dudong. Iti palang tulong na kada kami kada tatang kininanang. Nora kitay umasadag nga umutang, dalakid di, sige. Nora kita kasapul, manong nemi nga talaga, nga kayat da, iti umangat mo, tulungan mi ida. Tarita manong nemi, tinagtulagan mi iti asawa. Nagkapu kami ti baba. Kada mo mga talyawan, di ba ba? Dahito iti pagkasalita, manong nemi, kadagyaman ak iting ka panangurnos, kalpasan nga inak-insend ka through your messenger, kadagyaman ak iti anus mo nga nang ibasa, kat sabi ko ma, damat oras ang kamasitlayang mat nga naibati na nga adal, liwliwa, ken pagsarmingan di biyag. Nakasti ko na, amin nga adda dito lubong, adda nakalimbing nga pakasalitaan, nga tungkal pakasalitaan, adda maadaw nga adal a pagsarmingan. Tuwing ordagyaman nga pagayam mo, Veronica. Thank you king ka, Veronica. Iting ka panang-share, ti pakasaritaam, feeling rich, na nagpamarang nga baknang, itian niya nga po. Bareng no makabaniit ka ti baknang. Igorota ako na congratulations.